kaya yung isda? Nahuli natin, oh. 2 piraso. Wala ka, boss. Hello mga kabusing! Hello mga kabusing! Mag-ano na naman tayo kabusing? Adventure. Adventure time. So, bukas, abangan nyo bukas ang ano natin. Kung saan tayo pupunta. Anong gagawin mo dun? Bigyan natin sila ng clue. Mag-fishing. Fishing daw. Fishing ka? And Ako siguro, ako? Yung crab. Crab ang ano. crabbing din siya. At saka yung aninikad. Oo. So yun Ako kabusing. fishing lang. So yun. Pero ngayon, ang lulutuin natin yung ano muna. Yung baonin natin Para bukas. doon. Para bukas. So ano lang to? Lechon. Lechon belly for adventure. Ang lutuin namin ay lechon lang. Kasi may mga kasamahan kami bukas. Mag ano din ng baon. So ang tuka namin ni Kabusing Raymond, lechon. Ito lang yung sa amin. Yung iba, kasamahan namin, meron din sila. Meron ding dala. So kita-kita kami bukas. I-introduce namin kung sino yung mga Bisita. natin doon. Sinong kasama natin. So, ngayon Kabusing, ipapakita namin muna ang ricados sa lechon natin. Lechon Billy. Okay? Saka yung sunod na video nito, yung challenge natin. Yung ano daw? Para matawa sila sa challenge. Challenge, Samyang Challenge. Times 4. Yung kanila, yung iba dyan sa mga YouTuber, times 3 lang. Yung sa amin, times 4. Sport daw. Marang anghang siguro yun ba? Pero, sa next video yun, Kabusing, abangan nyo. Para mulugwa ang dila. So, Kabusing, papakita namin muna ang mga ricados. Abangan natin bukas ang mga ganap. Mga Kabusing, ito na ang ano natin, mga ricados. Sa lulutuin nating lechon belly. Lechon belly ni Kabusing. Ito lang mga Kabusing. Umpisahan natin sa karne ng baboy. Uy, kani dahil boss. Wala, kani. Utaman na natin dyan ako. Patis. Pwede ra. Star anise. Hoisin sauce. Pamintang buo. Pamintang dahon. Siyempre, rosemary. Siyempre, ang special seasoning ni Kabusing. Pamintang durog. Ginisa mix. At saka asin. Sibuyas. Bawang. Luya. At saka sibuyas dahon. Siyempre, tanglad. Yan lang mga Kabusing. Umpisahan na natin sa ating hiwa portion. Iwa portion ah. Mga Kabusing, yan ang technique natin, hiwaan muna Iwa portion ah. ang sa ilalim para yung lasa Kabusing manunuot doon sa laman. Sarap ng laman. Mga Kabusing, marinate muna natin. Para bukas, may timpla na siya. Asin lang yung i-marinate namin ito mga Kabusing. At saka itong ginisa mix. Bukas na yung timplada nito. Yung mga ricados din. Ganyan lang natin mga Kabusing. Natin para pasok talaga ang
Timpla natin mga kabusing. Hello mga bossing! Ito na pala yung ano bossing oh. Okay. Yung lechon bele natin. At saka itong kinilaw na tangigi. So tirahin natin kabusing. Isa lang na to. Isa lang natin yan ngayon. Diyan mo. Eh? Buang. Wait tang-tang ate. Ayan na kabusing! Asas! Salang na. Balikan natin yan mamaya kabusing, mga 20 minutes. Tingnan natin kung pupula na ba. Bagan. A few moments later. Hello mga bossing! Ito na bossing oh. Tingnan natin. Oh. Pula na mga kabusing oh. Lechon na talaga. Oh, nabuak na dayo. Puto gali. Balikan natin kabusing. Naluto na. Hello mga bossing. Mga bossing, nag-prepare na kami no. Si bossing Raymond nandun no. Ayun no. Hinintay na lang namin ang lechon bele natin na maluto. Mga kabusing, tas nag-prepare na kami ng mga gamit, yung baon natin ng mga kanin, yan o. Kanin, saka ano, andun na mga gamit, mga banig, andun na. So, hintay na lang tayo ng oras mga kabusing, mga oras ngayon ay alauna na ng hapon. Nadating yung mga kasama namin. Alas 2. Boss Remano? Alas 2. Alas 2. Alas 2. Alas 2 daw. So prepare na lang. Malapit na din yung maluto. Yun. Bili natin. So muntik nang makalimutan pala mga kabusing yung ano natin, pang crabbing. No? Crabbing natin. Kunin natin yun. So yun mga kabusing. Mamaya update namin kayo. Mga ganap. Dito dahil natin mo i-order sa kuanday. Dili ba dito sa iyay, sobulan ng tubig. Kabusing. Ba, o na masuod sa kargo? Yan yung pain natin kabusing oh. Social kasi mga isda dito eh. Yan oh. Awa, kung sana. Pain natin yan mamaya kabusing. Wow, kabate. At saka ito na yung lechon bele natin oh. Tuna. Os. Aywa! Sarap niyan mga kabusing. Aywa, habibi! So hintay na lang kami ni kabusing Raymond sa ano? Tayo na kami sa dalaw. Dalaw. Dito pala kabusing ako, pamain namin. Social yung isda dito. Special daw. Ipon. Hipon yung pamain.
24 hours later. Punta na tayo mga busing. Palakaw na mga kabusing. Kakits. Si Haidong. Hello mga busing! Hi mga kabusing! Abot na kami mga busing sa dito sa beach. Yes, yes. Yes, yes. Sarap dito kabusing oh. Tingnan nyo. Pang-stop na naman to kabusing. Hindi na lang natira. Ay! Wala na, hindi tayo nakaabot sa sunset mga kabusing. Wala si Bossing Raymond no? Nice, right? Look at the background. Hi. Hello. Puntahan natin si Kabusing Raymond nag-ihaw. Tingnan natin kung anong iniihaw niya. Ano yan Kabusing? Ano? Puta! Laki na halwan! Kuha na halwan na Kabusing oh! Ito daw ang favorito ng mga Ilonggo. Linagpang na meat. Ito muna namin Kabusing. Tapos pagpunta natin doon, pakita namin ang mga lulutuin natin. Ito na Kabusing, luto ng linagpang. At ito ang inihaw na baboy. Woohoo! Kabusing, ito ang buhay dito Kabusing oh. Sa madilim na gabi. You know? Yan Kabusing, buwan yan, buwan. Yan, marami pa sa sasakyan doon Kabusing oh. May mga kabayan din dyan. Dito may mga kabayan din. Yan sila oh. Kainan na daw. Kain muna tayo mga Kabusing. Yan ulit puro documentation. Kasi pumili si Kuya Ramon nung ilaw na gano'n, no? Gano'n, no? Hindi kasalanan mo to, Kuya Ramon. Wala eh. Ubus daw eh. Meron na, lahat. O, para sa sabahan niyo. Ubus pagdating ko doon. Nag-order pa ako. Susupatan pa lang ako. Ito na Kabusing. Iba yung na ano? Iba yung kumain. Hindi sa bibig, sa ano? Sa sipit. Ito. Iba yung kumain sa... Naka-record yun eh. Patay naman po. Uy, hindi ha? Masang tuwan. May nga rin ko ate. Karena isuot na plastic. Asa mo isda? Ayaw, kanon na. Kanon na dali. Ihiwalay lang yan. Lisod kayo. Ako raw sa inaanong ta ng aksyon nagpanggawas. Uy, pragunit ba? Tara. Dala na isla niya, huwag pundo lang na diha. Ito na naman Kabusing. Nahuli natin oh.
2 piraso. Ito isa oh. Ano? 2 kabusing. As, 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 as. Kukunin ko muna kabusing sa bingwit niya. May nahuli tayo kabusing oh. Shell. Kita nyo? Nabingwit. Yan o, nabingwit. Kunin natin, pakawalan natin. Tumigin ako sa pangisda, kabusing. Kasi ang lamig na. Tayo ng tent. Ganon Oh, may bahay na si Ethan, no? Hoy! Ipagbago ng sarili mo! Ethan! Don't get inside. You have to shake yourself off. I know. There's a tent. Here, come here. Ano na sila ng tent, mga kabusing? Here's your tent, oh. Kung man turo niya, what? What are you pointing? Mas gusto niya yan matulog, eh. Hey, can here's your tent, Sabi niya, oh. Inside. That's ours. Wait, Tito Jeans, and Tito Raymond's, and Tito Jade's, and Tita Ann. Oh, malaki. Kabusing Raymond, no? Oo. Lagyan niyo pa. Ah! Ito pagdaro, siguro. Pero kabusing no. Sus, di ko lang. Sana pala dinala kong sleeping bag pa, no? Oh, yung banig, anong banig ni Sir James? Kasi masakit sa likod. Agoy, nabuwa. Crab pala yan, mga kabusing. Gago ni si Sanday. Itakin na niyo. Up! Hey, God, please, oh. Ethan, Hey, God. let's grab! Hey, God, please don't. Hey, God, we're cooking here. Come here. Hello, mga kabusing! Ito ang itsura dito, kabusing, pag umaga. Umaga na, kabusing. Woo! Damig. Yun pang buwan, no? Yo, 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 kabusing! Good morning. Woo, lamig dito, kabusing. Parang nasa ano. Nanginginig pa yung kamay ko, kabusing. Ayan o. School bus man. Lamig dito. Ay, mabuhan oh. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa puti na buwan. Os, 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 os. Marami pang natao dito, kabusing oh. No? Kita nyo? Ito. Dami, no? Diyan tayo nakakuha ng crabs, pusing, oh. Diyan tayo namingwit kagabi. Mig. Ito, sarap dito, kabusing, oh. Kita nyo yung ano, yung sun. Parang ano, di ba? Pinong-pino talaga yung buhangin.
Hello, kabusing. Ito palang nakuha natin, kabusing. Oh. Hindi ko alam kung anong isda to. Ngayong umaga, namingwit tayo ba? Papakita ko sa inyo. Yan, kabusing, oh. Ano kaya yung isda? Hindi natin alam to eh, kung anong isda to. Sabi nila, kabusing, ihawin daw natin. Try natin kung masarap pa ang ano nito. Tumigil na kami, kabusing, ng pamingwit kasi wala nang ano eh, mainit na. Nasa ano na yung ano siguro, mga isda. Nasa tabi-tabi na. Meanwhile, Sing. Laking problema namin ni Kabusing Raymond to. Hindi umandar yung sasakyan namin na nabili. Sasakyan natin, Kabusing, hindi umandar. Ano kayang ano nito? Yung order pa ng baterya. Order ng baterya pa, Kabusing. Pag umandar to, ano namin to? Dispose. Baka gusto nitong Nissan Armada. Kita ko lang ng 6,000. Kita natin ang misa natin ang kabusingan. Ano? Nissan Armada. Service lang to pang crabbing ba? Dispose natin to. Wala to. Pang crabbing lang to namin na service. Ito na lang, kabusing, kasi init ng ulo.